What? What is that? You guess? Of course, the cheese nut. No. That's not I was so small. Today, you eat this one? Quail egg. We what là? Tự nhiên rồi gì này? Thấy mà nào? Đúng thấy mà? Wow. How can? Pasalubong niya. Ay, tabi mo na amo ini. Sabi pa niya, surprise daw. The smile on your face. Huh? I think you want to buy his blueberry. Yeah, I need to buy. Ito na yung aking sauce at ilagay ko na ito dito. Yan na po siya. Ilagyan ko siya ng cheese. Masarap pag maraming cheese. Malinis po yung kamay ko. Lalagay na po natin sa oven. Pagalitan ka ni mama mo. Yan na po yan. I-bake ko lang yun ng 15 to 20 minutes. Alright. Then, yan na siya. See you late. Ayan na po ang aking baked rice. Hindi pa siya ready. Excited.